Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ako nga po pala si Vicky ng Fairview, Quezon City. Isa po akong hindi double, hindi triple, kundi single mom. Okay. Grabe talaga, guys. Grabe talaga. Ang anak ko po ay nasa nanay ko, siyang nag-aalaga. At tuwing weekends po ako umuwi sa amin sa Bulacan para makasama ang aking anak. Nakilala ko po itong si Edward na isang delivery rider. Aray ko. Aray mo, basta delivery rider. Sweet lover. Baero. Lahat po ng parcel ko, siya ang nagdi-deliver kasi area niya yung sa bahay. Matangkad. Ito namang mga babae na to. Matangkad talagang kahinaan. May itsura, ayan pa, dagdag mo pa yan. Alam niyo, huwag kayo nadadaan sa matangkad, porke matangkad. Maraming na. loyal na Pinoy height. Diretso na. At one time, naghatid po siya ng parcel sa bahay. Dito na nga magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Come on. Sarap talaga maglinis. Pag may skastakli. Kapag naalala ko ang mga araw na Pagod ako basta andyan si Skastakli, si Plugy. Sinisipag talaga ako maglinis ng bahay. Sino kaya yan? Tara nga. Gabi na. Gabi na. Charot, umaga pa lang. Umaga Ma'am, naman ito. Oh! Ang pangalan mo nga, na rider. Edward po. Edward. Ma'am, Oo. yung parcel niyo po. Ayan. May parcel po ngayon tas yung nakaraan, ma'am, iniwan ko na lang kahit wala po kayo. Eh, wala pa akong bayad nun eh. Opo Yun po. nga yung tatanong ko sana, nakakaya sa'yo. Iniwan mo pa rin. Okay lang, ma'am. Alam mo, babalik naman ako dito, ma'am. Alam ko Ito, namang- magkano ba to? Magkano yung total ko? Dagdagan mo na lang. Hindi, Dagdagan mo wag na na lang. po, wag na po. Nakakahiya eh. Huwag na po. Yung last po, 450. Tapos ito, nasa 600. And, Sige. Mga damit-damit siguro to, ma'am. No? 1, 2, 1, 1. Sige, gawin ko na lang 1, 3. Sa'yo na yan. Uy, huwag na, ma'am. Hindi naman po. Okay lang po yun. Nakakahiya. Pinapaluwalan mo yan eh. Alam ko naman. Eto na lang. Sakto, mainit na yung kape. Pasok ka. Dali, halika. Uy, Laing kita. wait lang, ma'am. Sandali. Magkape ka muna. Halika na. Alam mo, kulang pa yan sa ginagawa mo sa akin. Bago ligo si ma'am, papunta
na siguro sa Pasensya ka trabaho. na, bagong ligo ako Pero Papasok wait, na pala kayo, ma'am? oo, papasok na ako. So, magkape ka muna, tapos paglabas ko, bihis lang ako Ay, sige ma'am. Quick lang to, quick. Grabe, ang bango-bango niya. Kape ka lang dyan Ay, sige ho. Busin mo yan, paglabas ko, dapat ubos na yan. Ay, may biskwit dyan. Teka. Sorry, nakatapis. Ang puti. Ha? Hindi. Ang puti ng biskwit, ma'am. Oo, puti na biskwit. Kahit ano yan, Paji Bar? Biskwit ba yun? Tinapay yan yung biskwit. Sige, ma'am. Ako na pambahala, ma'am. Sige. Sige. Sige, mabilis lang, mag-ayos lang ako. Magtuyo lang ako ng hair. Uy, thank you pala. Thank you talaga. Hindi ko alam paano ka... Ma'am, isara niyo po yung pinto, makakabayan? ma'am. Hindi, okay lang yan. Nakasuot naman na ako. Nagme-makeup na lang ako. Okay. Matagal ka ng delivery rider? Opo. Matagal na po. Sige, lumapit na ako eh. Lumapit na ako. Sige, lapit po. Yan. Matagal ka na bang delivery rider? Matagal-tagal na rin po. Mga magdadalawang taon na rin. Halos, kakilala na kita eh. Parang pag iba yung, nagdi-deliver, nanibago ako kasi tumatawag pa, saan daw yung gate, landmark. Buti naman, ikaw na ang nagdi-deliver dito. Tapos, sa sobrang tiwala mo sa akin, binabayaran mo na yung parcel ko. Huwag mo na ulitin yun. Kahit, wag mo munang i-drop dito kung wala ako. Kasi hindi ko rin alam medyo minsan yung schedule ko eh. Oo. Pero pag siguro mga 7 p.m. yung pinakahuling drop ko or siguro pinaka-latest na yung 8, pwede ba yun? Dito? Pwede po yun? Pwede yun. Para lang... Pero wag mo lang paluluwalan kasi alam ko naman baka gagamitin mo yun sa pamilya mo, di ba? Pamilya? Wala akong pamilya. Ako lang mag-isa. Sa gwapo mong yan? Di, wala po. Kayo ma'am, ba't wala yung asawa nyo dito? Kinikilig kang walang yan. Sa gwapo mong yan, tsaka matangkad ka. Sigurado marami na humaling sa'yo. Marami kang nakikitang customer sa araw-araw. Wala ma'am. Busy po ako eh. Puro Ay, biyahe-biyahe ubos na yung kape mo? Isa pa. Ha? Isa pa. Dilat na yung batang mo. Hindi, ayan o. Hindi, syempre, kung ba na makakita ng maganda, kaganon talaga mata mo. Alam mo, Sarap ng kape gwapo mo, ka, ma'am. maganda ako. Parang bagay tayo. Charot lang, Eme lang. Hindi, joker talaga ako. Opo. Yan, pangalawa na yan, para sipagin kasi alam ko marami kong i-deliver ngayon. Ako lang ba yung makulit na, na dinideliveran mo na minsan di nakakapag-iwan? Kayo lang po, ma'am. Yung iba kasi dinadala ko eh, pag walang bayad. Bakit? Ba't ako? Nagtitiwala ka sa akin, paano kung takbuhan kita, no? Hindi ko bayaran. Hindi ka naman tatakbo, ma'am. Dito ka lang naman nakatira po eh. Siguro sinasabi mo lang yan para... Makabalik ako? Mm-mm. Parang ganun po. Mas mo na yung kape? Sige, tatlo pa. Ito pa. Tama na. Hindi, Hindi yan. ako makatulog. Tapos yung yung lemon square, baunin mo na yan, ha? Uy, wag na po, ma'am. Sige lang, hindi ko naman yan masyado nakakain eh. Matamis kasi, sa'yo na lang yan. Alam ko kailangan mo yan sa init. Pero lagi kang mag-iingat, ang init-init ngayon. Ang taas ng heat index, minsan 42. Kaya nga po eh. Paano, ma'am? Alis na Pero po ang ako. ganda pa rin ng balat mo, no? Parang hindi ka nasusunog. Long sleeve talaga ako, Gwapo ma'am. talaga. Hirap na. Gwapo talaga. Ganda mo rin, ma'am. Alis na ako, ma'am, ha? Thank you. Sige po, ma'am. Kung hindi mo din ako sasagutin, pwede bang sa Kakakapi nga po ni Edward sa bahay ay naging naging delivery na merong kwentuhan, na merong kainan, at minsan pinagluluto ko na po siya ng tanghalian tsaka dinner. Girl, umabot na sa ganon? Ano ba yan? Ikaw muna mag-react Okay. yan. Tapos, nag-a-update na po kami.
Kung asan kami, kung asan ako, kung asan siya, nasang area na siya, kung tapos na ba yung trabaho niya. Hanggang isang araw, pag-uwi ko po ng bahay ay may dala siya. May dala po akong Yan. Bakit ano yung mga kinulimbat mo ba na parcel yan? Di, ano po to? Sisig para Sige. Tsaka- Sakto yan sa dinakdakan ko na niluto. Oh, partner yan Uy. sila. Kain na tayo. Sige, tas... Siya nga pala, kanina, yung pinsan ko kasi, galing yon si Rapi. Galing yun ng Novaliches. Oh. may mga diniliver kasi na wine. Dumaan dito, nagdala sa akin ng isa. Tikman ko daw, masarap. Hindi naman ako umiinom. Sabi ko, ay, pupunta pala si Edward dito. Ba't pulang-pula ka na? Uminom ka Tinry na, ko no? na kasi, sabi ko, para Hindi ko na baka mamaya kasi may lason, para kung malason ako, hindi ko muna inumin, di ba? Sige na, okay na ako na malason. Sige na. Kaso hindi rin ako umiinom ng red wine eh. Matapang yan eh. Hindi, nakalagay 15% alcohol lang. Parang sparkling wine lang yan. Talaga? Sige nga. Inom na Try ko. tayo. Kain ka muna. Titikman ko lang. O, sige. Ilan to? Ilan to? Ano ba yan, heart? Ilan to? Isa. Lasing agad, daloti. Lasing. Hindi, ikaw na nakikita ko eh. Kaya isa lang. Ang galing talaga. Talo ako today. Galing mo talaga sa mga ganyan, no? Hindi. Buti, alam mo, buti walang nafo-fall sa'yo ng mga katulad ko, mga suki mo, dinidelibera mo. Pag sa kanila naman kasi naka-helmet lang ako, naka-mask. Hindi naman ako gubad ng helmet. Sa akin lang yun? Pag dito, para makahinga-hinga cheers. naman ako. Cheers muna, cheers. Cheers. Medyo hindi siya matamis, no? Pero... Edward, ano ba tayo? Ano ba tayo? Ikaw, kung nasa sayo yan, nung nalaman ko may anak ka na, okay lang naman sa akin. Hindi nga halatang may anak ka na eh. Ako, okay lang naman. Pero... Ako, delivery rider ako. Proud ako sa trabaho ko. Ewan ko lang hindi ko naman. Ikaw ba? Okay lang sa'yo. Paano kung maging official na tayo? Paano yan? Sabihin nila, may instant anak ka, buy one, take one. Ano naman ngayon? Tayo naman yung magsasama, hindi naman sila. Di ba? Kinikilig naman ako. Parang gusto ko sabihin, kaya nga ininom ko na tong wine para magkalakas ako ng loob. Gusto ko sabihin sa'yo na, nakakahiya. Ano yun? Sabihin mo na. Lasing na yata to. Wala bang background music dyan? Patugtugin ko nga. Sige na, ano? Gusto ko yung endless love. Teka lang, bago Endless ko love? sabihin. Sige. Dali. Pagtugtugin mo dyan. Naiyak ako eh. Sige. Pag tumugtog na. Naiyak ako eh. Ay, hindi pala na lang. I finally found someone pala. Sige na. Ito naman, di pa ako pagbigyan. Maghintay ka! Ako yung DJ! Sandali lang. Find Okay. someone. Tira! Finally found. Okay. Naiyak ako eh. Huwag ka mahiya. Baka sabihin mo, easy girl ako. Baka sabihin mo rin, easy boy ako. Oo, ano? Ayaw mo ba sa akin? Sinabi ko ba? Kaya nga ako nandito. Ano? Lakasan mo nga. Parang mahal na kita eh.
parang lang pala eh. Eh ako, mahal na kita. Totoo nga. Aray ko. Aray mo. Pakak. Eh sa'yo, parang lang pala ako. Totoo Hindi, na to. syempre sinabi ko lang yun kasi baka mamaya hindi mo yung nararamdaman sa akin, napapaya ako. Pero testing ko lang naman yun. Alam mo naman ako babae. Mahal na kita eh. Nagluluto nga kita, hindi mo ba nararamdaman? Oo, naramdaman ko. Sarap nga nung dinakdakan mo. Tapos sabi mo, tanggap mo ako. Ano? Ano? Tayo na. Someone to share my life. Umaabot na nga po sa punto na halos doon na nakatira si Edward. Kada pahinga niya sa mga delivery niya, pupunta siya sa bahay para magpahinga, iidlip, doon kakain. Pero ang isang hindi niya ginagawa, kahit pinipilit ko siyang, Edward, dito ka na matulog. Hindi nga po pwede. Kasi yung nanay ko nang kasama, may sakit yun eh. Eh di ba maghapon ka naman na wala sa bahay? Yun na nga, pinapabantayan ko lang sa ano ko yan, sa pinsan ko. Kaya, Sige na, kahit isang beses lang. hindi nga eh. Kasi nanay ko matigas ulo nun. Pag wala ako, hindi umiinom ng gamot yun. May mga maintenance na kasi, matanda na eh. Sa Sabado na lang. Hindi talaga po pwede. Kailangan ko talagang makauwi ng bahay eh. Ganun nga po ang nangyayari tuwing niyayaya ko siyang sa bahay na mag-overnight. Kasi parang okay naman kami, tanggap naman namin ang isa't isa at nagmamahalan kami. Pero hindi niya talaga magawa na sa bahay matulog. At isang araw, may nag-chat po sa akin. Nasa message request. Nakalock ang profile. At sinasabi niya na may anak sila ni Edward. At girlfriend siya nito. Kaya nung naghatid po si Edward ng parcel, Ayan na. Okay na yan. Huwag mo nang bayaran yan. 350 lang naman yan. so sino si Glory? Glory? Sino si Glory? Glory? Kamusta na yung anak nyo? Glory? Anak? Edward, tama na yung pag-aalibay. Ano? Kala ko ba wala kang girlfriend? Kala ko ba single ka? May anak ka na pala eh. Kaya pala hindi ayaw mo dito matulog. Ginagawa mo lang pala akong pahingahan. Ano, para usan? Kapag di available yung girlfriend mo? Kaya pala ayaw mo dito magstay. May anak ka pala. Kabit pa yung dating ko tuloy ngayon. Ano? Ano? Nag-chat sa akin? Yung girlfriend mo? O baka asawa mo nga yun eh. Ano? Akala ko ba? Seryosohan na tayo. Ang tanga-tanga ko. Hindi ko naalata. Ang tanga-tanga ko! Nagpaloko ako sa'yo! Baka kaya mo binabayaran yung mga parcel ko para ma-fall ako sa'yo. Ano, tama? Ha? Hindi sa ganun. Gusto rin naman kita, kaso... Ano? Kaso? Kaso ano? Vicky, Ano? Sabihin mo lang. Ano, ididimnay mo yung anak mo? Maya ka nga. May anak ka wala? wala akong sinasabing... Hindi naman ako nagde-deny. Eh, di pa naman kami kasal nun eh.
bakit? Anong issue doon? May anak ka nga eh. Oh. Hindi yun yung issue dito. Hindi yun. Sabi mo single ka! O single naman ako eh. Single ka nga, di ba? Pero parang mag-asawa na kayo, pamilya mo na yon. Di ba naman Ang sabi mo single ka, single. Walang girlfriend, walang anak. Yun ang sabi mo na sinasabi mong single. Di ba naman kami kasal eh. Eh ano ako? Ano ngayon to? Kung hindi mo kaya. Wala kita eh! Kung hindi mo kaya, ikaw bahala. Ganun. Wala mo magagawa eh. Yan naman sitwasyon ko eh. Kung hindi mo tanggap yung sitwasyon ko. Tinanggap ko nga yung sitwasyon mo, di ba? Ganun lang yun. Yun lang tingin mo sa Hindi. relasyon natin. Basta ako tinanggap kita. Ako tanggapin mo sana. Pero kung hindi mo ako matanggap. So ano nga ako? Lalabas akong kabit! Ha? Sa umaga sa akin ka, sa gabi doon sa pamilya mo. Ano ako? Ano ka ngayon? Ha? Akala ko totoo ka na. Pare-pareho kayo mga lalaki. Pare-pareho kayong manisgaw. Tulang ang pagsuyong na kulang tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!